Welcome back mga kastudyo. Today's episode po, meron tayong napakalaking pizza. Sukatin muna natin kung ano ang size nito po. Yan. Ang size po nito is 3 feet. Grabe, ang laki po nito. Oh. Monster pizza po ito mga kastudyo. Grabe, excited na akong kainin ito. Today's episode po, nakabili kami ng 3 feet wide na pizza. Wow. 40 inches na pizza. Grabe po, ang laki po nito. Monster size po na pizza. Ito po pala ay isang sponsored video and online collaboration with Mama Minci. Minci? Anong tawag yan? Minchi. Minci. Ayan, sila din po ay Bisaya, taga Cebu. At saka mga mukbangers din po sila. Mabait po nilang mag-asawa po. Tsaka frontliners din po sila. Salute po kami sa inyo, ma'am at sir. Tsaka to know them better po, please check out this short clip. Hello mga ka-studio! Ako po si Mama Minchi at kasama ko ang aking asawa, si Papa Barney. Kami din po ay nagmumukbang tulad ni Sir Brax and Ma'am Gretchen sa kanilang channel na Bisaya Studio. Kami ay nagpapasalamat kasi pinaunlak kanila kaming makipag-collab sa kanila. Sana ay mabisita nyo din ang aming channel. Let's eat! Yun na po mga ka-studio, puntahan po natin sila. Please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Pasensya na po kayo ma'am kung hindi ko alam kung paano basahin yung name ng channel niya, pero maglalagay din po kami dito ng channel name para mabilis po niyong mapuntahan. Yes, po. Maraming salamat po for this collaboration po. Thank you so much, Ma'am Minchi at Sir Barney po. Yan, maraming salamat po. Ito po pala, maglalagay kami ng timer po, 20 minutes kung ano kadami po yung maubos namin, pero hindi ko alam kung maubos ba namin. No? Ano, or half ba? Oo, maubos namin. So hanggang kaya lang po. Pero at least po, mayroon kaming timer para makita namin kung hanggang saan kaya namin maubos. Yes po. Ayan mga ka-studio, before tayo mag-start, pray muna. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara mga ka-studio, kainan na po tayo. Timer starts now. Wow. Dito ako sa tayo gitna. Gitna. Yan. Kainan tayo. Kain. Mm. Ito po isang Hawaiian pizza. Mm-mm. Ang daming hot sauce, oh. Mm. Mga unta, Mama Minchi, Sir Barney. Mm. First time namin to. Mm-mm. Order pala namin to sa Calda Pizza.
Kahit isang malaking pamilya siguro, mahirap ubusin to. Laki, grabe. Go pa. Sarap nito, mayroong hot sauce. Shout out po sa lahat ng frontliners. Yan, malapit na mag 4 minutes lang. Layo pa natin, no? Ang bilis, makpo ng oras. Nahirapan po kami mag-set up nito sa sobrang laki po niya. Hindi siya makuha, no? Mahirapan kami may pasok sa kuhan, pultahan. Hindi siya magkasya sa pultahan namin, o sa door, Hindi magkasa sa door, dapat. sa pintuan pa. Go pa. Time check pala, almost 4 p.m. na dito sa amin. So snacks namin to. Baka hindi na kami magapunan ito. Sa sobrang laki, no? Sa dami ng kuhan. Makain namin ma.
huwag po natin kalimutang bisitahin ang channel ni Mama Minchi po. Maraming salamat. Enjoy lang po namin ang pagkain ng pizza. Six minutes na yan ka. Nine minutes lang, 30. Mm. Ito tayo mga. Uncut po ito mga studio. Wala siya ikuan pa lang, lamas no? Pineapple lang, tsaka ang tawag nito? Ham. Ham. Mahirap siya ubusin, no? Mabigat kasi siya. You know, after 12 minutes man na yan, panakain natin. Malaki na ah. Laki na, no? Excuse me po. Premiere tayo ng 7 p.m. At saka kay Mama Minchi naman po 7:30 p.m. po.
Busog na ko. Yes, ako din. Kaya hindi na kaya. Baka ito na, tapusin ko pa. Mm. Ano? Yan o, nakain na dalo. Kahit walang timer, hindi maubos to. Mas masarap sana pa kung meron dito mga lamas, no? Hmm. Huwag. Apple. Masarap kasi yung pineapple, matamis. Nag-slow down ako, busog na. Mm. Hindi kaya ubusin mga ka-studio sa dami. Pero, masarap siya pero Sarap eh. hindi masyadong madami yung kuha niya, no? Mm. Ingredient ba? Mura lang kasi ito, no? Itong ganito kalaki po, 1,880 yung price niya. Hindi na po namin kinaya mga ka-studio, hindi po namin natapos yung timer po kasi busog na po kami. Opo. Uulitin po namin po, puntahan po natin pagkatapos nitong videos ang channel ni Mama Minchi po. Premiere po siya na 7:30 pagkatapos po sa amin po. Maraming salamat po. Shoutout muna kami. Shoutout Rujas Family from Pamplona, Camarines Sur. Rex Cabulagan, Danilyn Arisgado, Andre Trending Videos, Dal Lin, Marlene Garcia from General Trias, Cavite, John Kerwin Mangaran, Nelly Marie Morales from Calamba City, Laguna, Ginalyn David, Jexy Rose Maranga, Miles Channel, belated happy birthday Jonas Marahay from Samar, Maria Jessa Inuhales from Tagbilaran City, Bohol, Todon Bian, ayan po, VIP po siya sa amin at meron din po siyang channel, Ria Yvette, Emma Pigot from Paho, Lapu-Lapu. Shout out sa mga taga Barangay Londres, Allen, Northern Samar, Sanderlia family, Tatay Drini. Bay, musta na bay? Meron po siyang channel, Brenda PSTV from Jensan. Belated happy birthday JC Gasis. Rose Dumanlag from Dammam, Saudi Arabia. Trox Adventure, meron din pong channel. Fun Day Everyday. Giselle and Cherry May channel. From this style. Alia Nairin Caceres at Angela Nicole Caceres. Rachel Lima. At last po, greet po namin ng happy birthday si Ma'am Dan Finish po. Happy birthday, Ma'am! So, yun po mga ka-studio. Nabusog na po kami ng hindi pa natapos yung timer. Hindi na namin pipilitin pa po hanggang sa nabusog na po kami. So, ito lang po yung nakaya namin, no? Ayan, no?
Yan, nakaumay din po kasi yung pizza. Saka mahirap na siya ubusin talaga ganito kalaki. So maraming salamat po sa panonood. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye.